So ayan na, excited na akong mag-cover ng mga notebooks ng anak kong bunso. Kasi alam ko na books naman ang kasunod nito. Sanay na ako. Oo, kasi taon-taon ako ang gumagawa ng mga pagko-covers ng mga notebooks at saka books. Ako din ang gumagawa ng mga subject labels at name tags nila. Kasi gusto ko yung gumawa ng mga ganong bagay para sa kanila. Kasi wala lang, gusto ko lang. Kasi simula nung bata pa ako, nung nag-aaral pa ako hindi ko naman naranasan yung mga ganitong bagay. Kaya ang ginagawa ko, talagang nag-e-effort ako na gawin ito para sa mga anak ko. Kasi sobrang sarap naman sa pakiramdam na makita mong ikaw yung nag-effort ng mga ginagamit ng anak mo. Tsaka dati, kapag bumili ka ng notebook sa tindahan, wala nang cover yan, wala nang label yan ng subjects. Talagang diretso gamit na kagad. Minsan pa nga, yung mga lumang notebooks mo na hindi mo naman nasulatan yung mga page, pag sasama-samahin mo tapos tatahiin mo para yun na yung magamit mo sa susunod na pasukan. Kaya masarap sa pakiramdam na ginagawa ko talaga to para sa mga anak ko. Tsaka nakikita ko naman yung mga efforts nila talaga sa pag-aaral para lalo silang magpursige na mas lalo pa nilang galingan sa kanilang pag-aaral. Kayo, naranasan nyo ba ng mga bata pa kayo na pumasok sa eskwelahan na walang baon? Kung meron man, masaya ka na sa piso, 2 piso. Walang sapatos. Ayan, nakatsinelas ka lang sa pagpasok sa eskwelahan. Minsan walang bag kasi siyempre sa hirap ng buhay, pinagkakasya mo na lang kung ano yung meron kayo. Kaya napakaswerte ng mga bata ngayon na pumapasok sa eskwelahan na kompleto ang baon, sagana sa baon, kompleto sa uniforms, hanggang sa magandang sapatos, meron ding magandang bag. Kaya sana sa mga anak dyan na nagsusumikap ang magulang para lang mabigyan sila ng magandang kinabukasan, huwag niyong sayangin. Pahalagahan niyo yung mga sakripisyo ng mga magulang niyo para lang maibigay sa inyo yung mga pangangailangan nyo at para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan, para hindi nyo na maranasan yung mga naranasan nila noong mga bata pa sila.